Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnati ila milqah amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, ang papurit pasasalamat ay tanging kay Allah subhanahu wa ta'ala lamang. Alhamdulillah, sa videong ito, makikita natin kung ano nga ba talaga ang maayos na pamamaraan upang maisagawa natin ang sala o di kaya ang sambayang. Maraming nagtatanong rito, mapamaranaw man o kahit anong tribo, lalo na yung mga kapatid nating mga balik Islam. So, pinili nating dito na lang tayo mag-live sa page na ito dahil gusto nating gumamit ng lingwaheng Tagalog inshallah subhanahu wa ta'ala. So, bago ang lahat, gusto ko munang mag-share kayo nang sa ganun marami yung inshallah paano ba yun? La ilaha illallah. Ito yung mahirap sa Tagalog minsan eh. Marami yung makapanood inshallah. Nang sa ganun naman is may makuha din silang aral dito inshallah subhanahu wa ta'ala. So share muna tayo sa mga kapatid nating mga Muslim. So sa ngayon, makikita natin at isasagawa natin ang pagsasala. Insyaallah subhanahu wa ta'ala. Masyaallah, masyaallah. La ilaha illallah. Dahil wala na talaga tayong oras, no? Yung mga lecture natin sa kabilang page ko, halos full na yung time ko sa social media. So ngayon, inshallah bibigyan natin ng paliwanag na maibahagi ko sa inyo kung ano yung pamamaraan ng pagsasala. So actual tayo ngayon, hindi tayo magdi-discuss lang. Actual tayong magsasagawa ng sala. Inshallah. Bismillah. Nabda. Mag-umisa tayo. So kung ikaw gusto mong magsagawa ng sala, for example, gusto mong isagawa yung salatul fajr, yung sala ng fajr, salatul subh. Gusto mong isagawa, and then yung salatul fajr, lahat tayo nakakaalam na yun ay 2 rakaat lang. Kaya yun yung ibibigay natin na sample ngayon. Okay? Yun yung ibibigay natin, isasagawa natin kung paano ba tayo magsala ng salatul fajr. And then after that, inshallah subhanahu wa ta'ala, tatalakayin natin yung paano nga ba yung 3 rakaat, katulad ng maghrib, yung 4 na rakaat, katulad ng luhur, asar, at saka isya. Inshallah subhanahu wa ta'ala. So, bismillah, mag-umpisa tayo. So, pag ikaw nakapag-ablusyon na bilang isang Muslim, at pumasok na yung oras ng sala, at ikaw ay nakatayo na sa iyong sajada, sa iyong carpet, ikaw ay nakatayo na, kailangan mong iharap ang buong katawan mo sa qibla. Kailangan mong iharap ang buong katawan mo sa qibla. So, kailangan muna iharap mo ang buong katawan mo sa qibla. Hindi nakaganito kung, for example, ito yung qibla, itong sa harap ko ngayon, kailangan talagang lahat ito nakaharap sa qibla. Hindi yung ganito, hindi yung ganito. No, kailangan nakaharap talaga. So, yan yung pinakaunang step. Pangalawa is yung niyya. Yung niyya mo dito, kung ano yung nasa puso mo. Kung ano yung naisasagawa mo, kung ano yung itatayo mong pagsasala. So, kailangan may niyya ka. No? For example, salatul fajr. So, kailangan nasa puso mo na ikaw ay magsasala ng salatul fajr. Ang niyat mo ay magdarasal ng salatul fajr. Kasi pag hindi ka nagniya, pag wala sa puso mo ang pagsasala ng salatul fajr, hindi matatanggap 'yon. Subhanallah. Ito yung dapat nating pansinin, bigyan ng pansin itong niya na ito. Ito yung pinakamahalaga. So hindi rin kailangang banggitin o di kay bigkasin ang niya, katulad na lamang ng mga ibang taong binibigkas nilang anwi salat as-subhi rak'ataini.
So hindi yun nararapat, bagkus ang niya ay dito sa puso. So isa puso mo na ikaw ay magsasambayang, magsasala ng salatul fajr. So bismillah. Una sa lahat, after ng niya at nakaharap ka na sa qibla, Allahu Akbar. Yung mga kamay natin, tanda natin, yung mga kamay natin kasing tingnan yung balikat ko. Yung mga kamay natin, kaharap lang ng balikat. O di kaya, mas mataas pa yung kamay natin ng kaunti. Okay? Allahu Akbar. Yan yung tinatawag na takbiratul ihram. Tapos, yung kaliwang kamay mo, so nakikita niyo yung kaliwang kamay ko. Yung kaliwang kamay mo, mauuna yung kaliwang kamay mo bago yung kanang kamay. So, hahawakan ng kanang kamay ang kaliwang kamay. Okay? Hahawakan niya ng ganito. Nakikita niyo naman siguro. So, pagkatapos ng Allahu Akbar, babanggitin mo yung du'aul istiftah, na yun yung magsisimula ka na sa iyong pagdarasal. Subhanakallahumma wa bihamdik, wa tabarakasmuka, wa ta'ala jadduk, wa la ilaha ghayruk. Okay. Marami yung mga alfaz, marami yung mga uri ng istiftah. Kung ikaw man ay nahihirapan, pwede rin yung Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukrata wa asila. Mayroon ding mas mahaba dyan. Okay? So napakarami ng itsura ng du'aul istiftah. Pagkatapos mong basahin yung du'aul istiftah, yun yung masyhur sa atin, di ba? Yun yung kilala sa atin, yun yung nakasanayan natin, yung subhanakallahumma wa bihamdik wa tabarakasmuka wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. Okay? So yung mga mata natin nakatingin sa baba. Nakatingin sa baba. Hindi yung patingin dito, patingin doon, patingin sa taas, hindi. Nakatingin lang talaga sa baba yung mga mata natin. So Allahu Akbar, subhanakallahumma wa bihamdik, wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. Tapos babanggitin mo na yung a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Tapos babasahin mo na yung suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Sasabihin mo rin yung Amin. Okay? And then, magbabasa ka ng surah after ng Fatiha. Ito yung sa unang rak'ah. Kailangan nating tandaan, ito yung sa unang rak'ah. Magbabasa ka ng surah. For example, babasahin mo yung surah. Kahit anong surah sa Quran. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Okay? So pagkatapos ng pagbasa mo ng isang surah after ng Fatiha, roroko ka, pupunta ka sa ruko. Allahu Akbar. Magroroko ka, So ito yung ruko, tinatawag na ruko, na ang binabasa dito ay Subhana Rabbiyal Azim. 3 beses. Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim. 3 beses yan, At yung mga kamay natin, kung mapapansin natin, yung mga kamay natin sa tuhod, nakahawak sa tuhod, ito ay open. Open, Open yung mga kamay natin, yung mga daliri natin. Open yan. Hindi yung naka-close. Hindi yung ganito. Open. Okay? So, tatayo tayo ulit. Sami'a Allahu liman hamida. Okay? Sami'a Allahu liman hamida. So dito, Sami'a Allahu liman hamida, yung imam, kung sakaling ikaw ay imam, sasabihin mo yung Sami'a Allahu liman hamida. At yung ma'mum naman, hindi na niya sasabihin yung Sami'a Allahu liman hamida, bagamat ang sasabihin niya ay Rabbana walakal hamd. At pwede rin dugtungan yan, Rabbana walakal hamd. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Okay? Yun yung ma'mum. At kung ikaw lang ang nagsasala, kailangan mong banggitin yung Sami'a Allahu liman hamida. So, papunta na tayo sa ruko. So, kailangan always yung mga mata natin nakatingin doon. So, konting paliwanag lang sa ruko kanina, sa sujud. Papunta na tayo sa sujud. Konting paliwanag lang sa ruko kanina. Yung nakaruko tayo, ganyan dapat straight yung likod natin dito. Plaster yan. Straight yung likod natin. Hindi yung ganito. Hindi yung ganito. Straight yan. Okay? Plaster talaga yung likod natin. So, papunta na tayo sa sujud. Allahu Akbar.
So, itong sujud na ito, ang binabasa rito ay Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la. 3 bisis yan, ha? At saka kung mapapansin natin, nakikita ba sa video? Ang hirap nito, no? Kasi ako lang mag-isa, eh. So, kung mapapansin natin, yung kamay ko, nakaganyan. Tingnan nyo, kita nyo? Nakaganyan, nakabuka kayong mga kamay ko para ito sa mga kalalakihan. At para ito sa mga taong nagdarasal, na sila lang yung nagdadasal. Kasi kung may katabi ka naman, hindi mo kailangan iganyan yung kamay mo. Kung may katabi ka, hindi mo kailangan iganyan yung kamay mo. Kailangan nakaganito. Kasi yung katabi mo, talagang maaasar o di kayo magagalit pag ginanyan mo yung kamay mo. Pero ang sunna, pag ikaw lang ang nagdadasal na lalaki, ganun yung kamay mo. Nakabuka ka yung kamay mo. Yung mga babae naman, hindi kailangan ibuka ka yung mga kamay nila. Hindi kailangan. Bagkos, para bang ititiklop nila yung kamay nila dito, at saka hindi sila magsusujud ng napakalayo. Hindi. Tadummu nafsaha. Kung bagat parang ititiklop nila yung katawan nila sa pagsusujud. Okay? Hindi yung ano ba yun? Yung la ilaha illallah. Yung kung bagat hindi katulad ng pagsusujud ng lalaki na nalalayo siya o di kaya nalalayo yung tiyan niya sa kanyang binti. Yung mga babae, kailangan dikit yung tiyan niya dito. Okay? Nakaganito lang, nakatiklop yung babae. Pero hindi ibig sabihin nun ay ito ay nasa baba. Hindi yon. Okay? Lahat tayo, lalaki man o babae, kailangan ito ay nasa taas. Kailangan ito lang yung nasa baba. Kasi yung pagsusujud, 7 parte ng katawan mo ang nakasujud. Una is itong ano ba to sa Tagalog? Ito, at saka kasama na yung ilong mo. Pangalawa, ito. Pangatlo, 3 na yan. Pang-4, itong tuhod, itong 2 tuhod. Pang-5, itong sa kabila. So, pang-7, itong 2 dito. Okay? So, pag nakasujud ka, kailangan yung paa mo nakaganyan. Nakaganyan. Yung mga daliri mo, nakaharap sa qibla. Okay? Hindi ganito. Hindi ganyan. Hindi ganito. Ganyan. Naintindihan natin? La ilaha illallah. At saka, balikan natin kanina, yung pagsujud natin. Pag sumujud ka na, susujud ka na, Allahu Akbar, uunahin natin yung tuhod natin. Uunahin natin yung tuhod natin. Ito yung nabanggit sa hadith. Hindi yung mga taong inuuna nila yung kamay nila bago yung tuhod nila. Uunahin muna natin yung tuhod natin. So, nung nasa sujud na tayo, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la. Pabalik tayo uupo tayo. Allahu Akbar. Uupo tayo. And then, babanggitin natin yung Rabbighfirli, Rabbighfirli. 2 bisis lang yan. And then, susujud na naman tayo. Allahu Akbar. Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la. Tapos, tatayo na naman tayo sa pangalawang raka. Allahu Akbar. So, babanggitin mo yung Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. So, hindi mo na babasahin ulit yung A'udhu Billahi Minasyaitanirrajim. Doon ka na magsisimula ulit sa Bismillahirrahmanirrahim. Hindi mo rin babasahin yung Du'aul Istiftah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. And then after that, magbabasa ka na naman ng surah. Kanina binasa natin yung surah Al-Ikhlas. Tapos magbabasa ka na naman ng surah after ng Fatiha. Salatul Fajr ito, So, for example, Suratun Nas. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Pero before niyan, nakalimutan ko, kailangan mo banggitin yung Bismillahirrahmanirrahim, Qul a'udhu birabbin nas. Okay? And then after that, magruruko ka na naman. Yung kamay mo, ganito, Allahu Akbar. Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim. Okay? Sami'a Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd.
Kung ikaw man ay imam, babanggitin mo yung sami Allahu liman hamida. O di kaya kung ikaw man ay nagsasala ng sarili mong sala, sarili mong dasal, kailangan mo talagang banggitin yung sami Allahu liman hamida. Kung ikaw man ay ma'mum, ang ibig sabihin ng ma'mum ay may imam siya, ang babanggitin mo lang ay yung Rabbana walakal hamd. Okay? So, pupunta ka na naman sa sujud. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu Akbar. Rabbighfirli, rabbighfirli. Okay? So, babalik tayo. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Allahu Akbar. So, dito, mag-uumpisa ka na sa at-tahiyya. Tahiyya. So, ang babasahin dito, at-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Malito. Nakikita niyo sa cellphone na ito ay kaliwa. So, ito kanan. At-tahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Tapos idudugtong mo yung pangalawa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. And then after that, magsasalam ka na. Tapos na. Magsasalam ka na. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. So, paano nga ba kung tatlo yung raka? Tatlo yung rakaang isasagawa mo. Tulad ng salatul maghrib. Kung salatul maghrib ang isasagawa mo, after ng tahiyat mo, doon ka lang hihinto sa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Hihinto ka na dyan at hindi mo na babanggitin yung assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hindi na. So, tatayo ka na, pagkatapos ng tahiyatul ula, tatayo ka na, hindi mo na idudugtong yung Allahumma salli ala Muhammad, tatayo ka na, pangatlong raka. Okay? Sa pangatlong raka na ito, o di kaya sa pang-apat na raka, hindi ka na magbabasa ng maliban lang sa suratul Fatiha. So, pag nandito ka na sa pangatlong raka, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Subhana rabbiyal azim. Sami'a Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Okay? So nakita natin, yung pangatlong raka, hindi na kailangan magbasa ng surah after ng Fatiha. Katulad din ng pang-apat na raka. Hindi na rin kailangan. And then, pagkasujud mo, nasa tahiyat na tayo, Medyo nakakapagod minsan . Pagkasujud mo ng 2 beses, yung binabasa natin doon, pagkaupo mo, nasa tahiyat ka na ngayon, sa pangalawang raka'a, nagtahiyat ka ng at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Tapos tumayo ka na ng pangatlong raka'a. Dito, pag nagsalam ka na, katulad ng pangatlong rakaaman o pang-apat na rakaaman, basta ang importante, ito yung tatandaan mo. Pag magsasalam ka na, kailangan mong basahin yung salawat ala nabi. So pagkatapos ng tahiyat, babanggitin mo yung Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. So pagkatapos niyan, magsasalam ka na. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. So, tapos na ang pagsasala. Alhamdulillah. So, sana may naitindihan kayo rito.
alam kong masyadong madali ito, mabilis itong discussion natin ngayon, pero sana may naiintindihan kayo. At insya-Allah subhanahu wa ta'ala, yung mga nabanggit nating mga binabasa sa pagsasala, ipopost natin yan. So abangan nyo sa page na ito, ipopost ko yan, kasi siguro naman kahit may ballpen kayo, mahirap nyong matandaan kung ano yung mga pinagsasabi ko rito. So kailangan talagang i-post natin yan upang maisaulo nyo ang bawat binibigkas natin sa sala. So may mga katanungan ba kayo? La ilaha illallah. Lumapit tayo sa camera kung may mga katanungan kayo. Kasi maaring may nakalimutan ako, tapos may remind nyo ko, di kayo may katanungan kayo na pwede nating masagot. Okay, may katanungan ba? Ustad, okay, paano yung pag-upo? Yung pag-upo. Oh, talagang hindi natin nakita yun, no? Yung pag-upo, pag umuupo ka, ganito. Ay, ganito pala. Kasi kanan yan, di ba? So, ito, kanan na paa. Kanang paa. Ito, yung kaliwa. For example, kanang paa, ito yung kaliwa. Okay? So, yung kaliwa, nasa ibaba, yung kanan, nandito. Ito yung posisyon niya, okay? Saan yung mga katanungan dyan? So, Tagalog po tayo. Huwag po tayo magmaranao. Base po sa nabasa ko, bid'a po ang paghaplusin ang ating dibdib at mukha sa tuwing pagkatapos ng sala o dua. Alin po ba ang tama? So hindi yan kasama sa topic natin, no, di ba? So after sala, hindi ka na maghahaplos ng iyong mukha. Kasi hindi yan nabanggit sa hadith ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam. Pagkatapos ng salam, anong next? So, pagkatapos ng salam, ang next, magtatasbih ka, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Yung mga babasahin dyan, inshallah subhanahu wa ta'ala, maaaring i-post natin yung mga babasahin dyan, inshallah, sa page nito. And then, magtatasbih ka, may mga uri ng pagtatasbih din na kailangan nating matutunan, inshallah. Inshallah, may ipopost din natin dito, sa wikang Tagalog, inshallah. Okay. Di ko talagang nakakapagod to. Kasi naka-off yung aircon at saka ang init dito, kaya ganun. Ustad, ano ang babasahin pag natapos mo sabihin ang astagfirullah? So inshallah ipopost natin yan kasi mahaba yun Ipopost natin yun, inshallah. Ang pinakamahalaga, natapos natin yung pagsasagawa ng sala. At sana naman ay naitindihan at maliwanag sa inyo. Maliwanag ba yung paliwanag natin ngayon? O kailangan pang ulitin natin? Ustad, paano po yung nagkamali? Ano yung binabasa sa dinagdag na dalawang sujud? Yung sujudu saho. Yung sujudu saho, ginagawa yun pag nagkamali yung imam. O di kaya pag nagkulang yung pagkakamali niya, nasa tatlong ito. Pagkakamaling kulang yung kanyang dasal, pagkakamaling sumobra yung kanyang dasal, pagkakamaling inaakala lang niya na nagkamali siya. Nagdadalawang isip na siya ay nagkakamali. So, pag nangyari yun, magsusujudu saho siya. Yung sujudu saho, ala qul raja, ayon sa mga scholar natin, ang binabasa doon ay katulad na rin ng binabasa natin sa ating pagsujud. Subhana rabbiyal a'la. So, siguro maliwanag na yun siguro, no? Para hindi na humaba yung video natin. Inshallah subhanahu wa ta'ala, kung may mga oras din tayo, inshallah, itutuloy natin to inshallah subhanahu wa ta'ala. Yung mga paliwanag natin after ng sala, sa susunod na araw o di kaya sa susunod na oras, inshallah subhanahu wa ta'ala. Ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.